Uh, Tuturuan ko kayo guys o i-guide kayo kung paano ang tamang pagreklamo para protektahan ang inyong ang privacy, ang inyong privacy. So common ito sa mga private crime no, tulad ng mga concubinage or adultery or other private crimes na kailangan ninyo, kailangan protektahan ay privacy. So huwag doon kay tulpo. Kasi pag pipiestahan kayo ng mga <laughs> osisiro doon kung doon kayo lalapit so pero kung prepared nyo naman na ganoon so go ahead pero kung siyempre ayaw naman natin ayaw naman yung ganoon di ba ang alam ko kailangan nyo pa rin ng privacy so ang kailangan nyo lang mapanagot yung mga nagkasala so ganito po ganito ang maaari ganito ang suggestion ko ganito ang maaari nyo gawin So, unang-una, mga dapat na meron ka ay dokumento. So, kung ang reklamo mo ay private crime, lang lalo na yun sa krimen na adultery and concubinage sa lalaki, adultery pag babae, ay dapat dokumento ka. So, legal marriage. Kung wala ka nun, huwag ka na magreklamo kasi hindi mo naman siya asawa. So, ang re-recognize ng bata sa ganitong krimen ay mayroong kang legal na marriage contract. So, kahit yung contract, marriage contract nyo ay 3 years lang. So, okay na yun. Mas maganda kung <laughs> lifetime, no? So, pang mga lawa ay prueba or prueba na conclusive. So, hindi pwedeng sabi-sabi lang. So, hindi ho paniniwalaan ng batas yan. Ay, dito. Kung sabi-sabi lang. Kailangan conclusive. So, nandito tayo para i-establish itong conclusive na information or evidence. Hindi pwede hearsay. So, mahihilaw po ang reklamo. So, how to gather? So, paano ka tayo makaka-acquired? Paano kayo makakakuha ng conclusive na information? na ebidensya. So, siyempre, ang una dito yung witness. So, kung may witness, so mas malakas. Mayroon tayong eyewitness. Okay? So, pero bago mo makuha yan, kailangan, mayroon ka ng background. So, kilala mo yung tao o oh, mayroon ka ng routine kung saan sila kung saan posibilidad na pwedeng magpunta o identification ng tao kahit picture kung hindi man kumpletong pangalan para siyempre ito na yung magtatrabaho so kailangan mo ng photo or picture so madali lang tong picture pero minsan yung picture ma mahirap hanapin yung conclusive hindi naman kasi sapat yung magkahawak lang o magkaakbay lang kulang cool yon kasi marami pang alibay doon na pwedeng mangyari so ang dabis dito bukod sa witness is yung CCTV footage so ito guys ang napaka importante yung malaman kung paano ma-acquire to so tips lang halos lahat ng establishment ngayon sa panahon ngayon ay nire-require na ng mga local government na mag-install ng CCTV footage. So, in short, halos lahat ng establishment ay mayroong footage. So, isa na lang ang kailangan mo yung makuha yung CCTV footage para magamit against or laban. So, paano mo maa-acquire yun? So, ganito. Kailangan, specifically, yung date and time, lalo na na yan, makuha mo kung talagang doon sila pumunta. For example, sa mga hotel, hindi sa sapat, hindi ka bibigyan na kung ikaw ang pupunta, ako yung surveillance officer. So, kailangan mo dito ang assistant, police assistant or police power sila yung magre request sila yung magkukuha ng footage. So, pag nakuha mo yon okay na. So, ang problema mo na lang, when at sino ang kuku Kung sino ang magtuturo, sino ang kukuha, yung pulis. So, paano kunin ng pulis yun? So, bahala na ang pulis nun. Makikipag-coordinate yan basta once na may krimen sa mga nangyari. So, ngayon, kailangan mong maghanap ng tao na magsisilbing blasting cap o magtuturo, magsusurveillance para ma-identify yung place na yon kung talagang nandoon sila. So, paano? Siyempre, maghanap ka ng tao na pwede mong pagkatiwalaan o mag-hire ka ng surveillance officers para makompleto mo yung detalye. Pwede yon. So, pwedeng, depende yun ang bayaran. So, ito medyo magastos, no? Depende yun. Kung ilang araw, kung ilang araw, kung, kung ilang linggo. So, siguro naman, isang linggo, mahaba na yun. Or 15 days. Di ba So, kasi hindi lang isang tao ang magsusurveillance niya. Kapag nag-hire kayo ng surveillance, ay more than 3 or 2 person ang kakanaan niyang guys. Hindi pwedeng isa lang kasi masusunog yan. Kapag nasunog, eh, alam mo naman, pag may ginagawang masama, di ba? So nagtatago talaga 'yan. So impossible yung eyewitness. witness. Impossible 'yun. Malabo <clears throat> yung pag nakakita naman hearsay. Eh. So maraming alibi. So on the best talaga yung CCTV footage. Kung kung pasok sila sa mga hotel o sa mga bahay na sila lang ang nandoon. So yun on the best kapag mas maganda kung ma entrap siyempre kung yun kung may surveillance ka na ready na yung mga contacts mo diyan pag na nandoon sa area tawag agad ng reinforcement or ng assistant para ma entrap actual okay ba di ba so hindi man sa ganitong issue lang private crime na to hindi mo kailangan mahuli ng Act 2 So yung isang lugar na pumasok sila doon, Assumption ng Batasyon na wala na silang ginawa doon kundi kumain. Oh, so, promise, kumain lang. Kaya eh, kumain lang, sabi nga, di ba? Kumain lang. Uusap lang. So assumption na yun, malakas na para sa akin na as a criminologist ay malakas na katibayan na 'yon para magamit. Kuya plus yung may mga witness ka pa so matibay na yung katibayan yun lang ito lang yung medyo technical dito yung pagkukuha ng CCTV footage so, tingnan nyo guys ay, hindi po kayo kung kayo mismo ang pupunta doon sa establishment malabo kayo makakuha ng CCTV footage doon so kailangan nyo talaga ng third party or ng assistant para sila yung kukuha okay yun lang. So, ganun lang kaikli yung videos natin. Pero mahalaga. So, maraming salamat kung kayo ay natulungan ko. O kung, na, kung meron man kayong suggestion. At ini-invite ko kayo mag-subscribe sa ating channel. At sa ating... Yan, mag-connect kayo sa ating Facebook. Polisya ko po ang pangalan. So, para in case na kailangan nyo ng... Ano natin? Uh, servisyo. So, madali nyo akong mahanap. So maraming salamat and good luck at mabuhay po kayo. At muli nagsasabi nga pala ano, hindi lahat ng criminology ay nagpo Yung isa po na dito sa YouTube. Thank you for watching. See you again in my next video.